Dahil sa kanyang mga nakita, hindi na siya nag-alangang pangkunin ang mutya sa kadahilan ng ramdam niya sa kanyang sarili na para sa kanya talaga ang mutyang yon. Pagkahawak doon ni Emilio, muli na namang bumalik ang lakas ng kanyang katawan at kasabay nito ang paggaan ng kanyang pakiramdam. Bagaman naninibago pa siya noon sa paghawak ng mutya, pinilit niya pa rin itong mapangibabawan nang sa gayoy magawa niya itong magamit sa totoong laban. Ilang minuto pa ang lumipas, bumalik na si Emilio sa pinagpapahingahan ng kanyang kapatid. Pansamantala muna niyang itinago ang mutya ng saging nang sa gayoy masana yon sa kanyang katawan. Kinaumagahan, maaga pa nilang nilisan ang paanan ng bundok upang tunguhin ang pinakahuling baryong kanilang madaraanan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, napansin naman noon ni Upal na medyo ganado ang kanyang nakatatandang kapatid sa ginagawa nitong pagbaybay sa daan. Bagaman mabigat ang kanyang pasan-pasan, animoy hindi yun alintana para sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang naramdaman ni Upal ang pagbabalik kay Emilio ng kanyang mutya ng saging na siya namang labis niyang ikinagulat. "Kuya, huwag mong sabihing napasakamay mong muli ang mutya ng saging." Gulat na tanong ni Upal habang sinasabayan sa paglalakad ang kanyang kapatid. Nang marinig naman ni Emilio ang sinabi nito, ngumisi lang naman ito habang sumasagot ng, "Oo, Upal, kagabi lang. Hindi ko nga alam kung bakit ito nangyari. Siguro dahil na din sa hangad kong makatulong sa'yo." Matapos nilang mag-usap, agad naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakbay upang madapo na sila sa pinakahuling baryo na kanilang madaraanan. Pagdating nila noon sa palayan, laking gulat na lamang nila nang makasilay sila ng iilang kubong nakatirik sa gilid nito. Meron sila doong nasisipat na mga magsasakang nagtatanim ng palay na siya namang mabilisan nilang nilapitan. "Magandang umaga ho, Manong. Pwede ho bang magtanong? Anong lugar na ho ba ito?" Bungad na tanong ni Upal paglapit niya sa isang magsasaka. Nang marinig naman ng magsasaka ang sinabi nito, bigla naman itong itinuro ang isa niya pang kasama na parabang wala din siyang kaide-ideya sa naging tanong ni Emilio. Bagaman nagdududa na siya sa naging asal nito, pinilit niya pa rin yung intindihin. Habang dumadaan sila noon sa mga kubong nasa gilid ng palayan, doon na dahan-dahang nakaramdam sila Emilio ng kakaiba sa paligid. Sa bawat pagtingin kasi nilang ginagawa sa mga magsasaka, nasisipat nila itong tulala at parabang wala sa kanilang mga sarili. Kahit nagsasaka ang mga yon, ramdam pa rin nilang may nangyayari doong masama sa kadahilan ng para itong mga naglalakad na katawan na walang sariling kaluluwa. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang makasilay sila ng isang lalaking naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Pagsilay doon nila Emilio, napansin nila itong merong isang maaliwalas na pagmumuka, subalit may sabog-sabog na presensya. Sa puntong yon, agad naman silang nagduda sa lalaki, gawa ng napakalayo ng ora nito sa isang ordinaryong tao. Kahit ganun na ang kanilang natuklasan, nananatili pa rin silang kalmado upang makausap ito. "Magandang umaga ho. Maaari ho bang malaman kung anong lugar na ho ito? Patungo kasi kami sa halian." Bungad na wika ni Emilio. Nang marinig yon ng lalaki, ngumisi lang naman ito na parabang isang biro lamang para sa kanya ang sinabi ng kapatid ni Upal. Bagaman na insulto na ang magkapatid sa naging pag-uugali nito, pinilit pa rin nilang maging mahinahon nang sa gayoy makakuha ng kasagutan sa lalaki. Maya-maya pa, bigla namang binawi nito ang kanyang pagngisi at kasabay nito ang seryosong pagsagot ng lalaki. "Abay, naliligaw na kayo, mga Ginoo.
Hindi dito ang daan, kundi doon. Sagot naman ito habang itinuturo ang eksaktong daan patungo sa kanilang pupuntahan. Dahil sa sinabi nito, agad namang tumalikod ng tahimik ang magkapatid na walang kahit na anong pagpapasalamat na sinasabi. Nang makalayo-layo na sila sa lalaking yon, bigla na lamang silang natigilan nang marinig nila itong magwika ng, Napakabastos nyo naman. Ganyan ba talaga pag mga antingero? Walang respeto sa kapwa nila tao? Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumura sa lupa na siya namang hinayaan lang nila Emilio. Nang makalayo-layo na sila sa lugar, sinabihan niya ang kanyang kapatid na hindi muna sila uusad gawa ng nanggigigil siyang paslangin ng lalaki. Hindi naman noon tumutol si Upal sa kadahilanang maging siya aminadong merong nararamdamang galit sa kanyang kausap. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan nilang magtago na muna sa gubat upang hindi sila makita ng mga magsasaka. Ikinubli na din nila noon ang kanilang mga presensya nang sa gayoy hindi sila matunto ng mga ito sa pamamagitan ng pang-amoy. Habang lumilipas ang oras, napapansin nila Emilyong patuloy pa ring naggagapas ang mga magsasaka sa kabila ng init ng araw. Ang labis pa nila noong ikinagulat, nagtatanim ang mga ito ng palay kahit wala silang mga salakot na suot-suot upang magsilbing proteksyon ng kanilang mga ulo. Sa pagsapit ng hapon, patuloy pa ring gumagapas ang mga magsasakang yon nang hindi pa kumakain. Ang iilan sa kanila ay halos malupasay na sa lupa dahil sa labis na gutom at pagod. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, napansin naman nila ang lalaking kausap nila noong umaga na dahan-dahang lumalapit sa mga magsasaka kasama ang kanyang alagang aso. Hoy! Hindi pa ba matatapos yan? Magkagabi na. Ilang kahon pa lang ang napunan nyo ng palay. Galit na wika nito habang naglilibot sa palayan. Nang marinig naman ng mga magsasaka ang sinabi nito, bahagya lang naman nilang pinagmasdan ng lalaki at nagpatuloy na sa kanilang trabaho. Kuya, masyado atang inaabuso ng demonyong yan ang mga taong namumuhay dito ng payapa. Dapat lang talaga natin siyang patayin dahil wala siyang magandang nagagawa. Wika ni Opal habang pinagmamasdan ng lalaki. Hayaan mo lang siya. Huling araw naman niya ngayon. Sagot naman dito ni Emilio. Sa pagsapit ng 7:00 ng gabi, doon na nila ginawa ang kanilang mga binabalak. Hinintay muna nilang makapasok sa kubo ang magsasaka upang hindi makita ng mga ito ang kanilang gagawin. Pagkapatay ng mga sulo sa bawat pintuan ng bahay, yun na ang naging hudyat para sa magkapatid na lusubin ang lugar. Habang binabagtas nila ang mga nagsisitaasang talahib, panay naman ang kanilang pag-uusal ng mga bakod at puder sa kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang pinakaunang kubo kung saan marahan nila itong nilapitan. Minabuti muna nila noong pakinggan ang ingay ng paligid nang sa gayoy maiwasan nilang masukol ng mga aswang. Habang tinitingnan nila ang dingding ng isang kubo, nasipat nilang may mga taong naroon na panay ang kanilang ginagawang pagsuka ng putik. Ang iilan sa mga ito ay kumikisay-kisay, habang ang iba naman ay panay ang ginagawang pagtuwad. Dahil sa kanilang mga nasilayan, doon na nila tuluyang nakumpirma na pugad nga ng aswang ang lugar na yon. Maya-maya pa, bigla namang napatahimik sila Emilio nang makarinig sila ng isang napakalalim na paghinga sa loob ng kubo. Animoy isang matanda ang nag-aagaw buhay ang kanilang narinig noon na siya namang labis nilang ikinabahala. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nawala ang tinig na kanilang naririnig
at kasabay nito ang kanilang marahang paglalakad patungo sa sentro ng baryo. Una nilang hinanap noon ang lalaking nagpapasakit sa mga magsasaka, gawa ng alam nila sa kanilang sarili na yon ang namumuno sa lahat ng aswang na naninirahan sa lugar na yon. Habang binabagtas nila ang daan, maigi naman nilang pinagmamasdan ang buong paligid upang masipat ang mga nilalang na hindi nila inaasahang umaaligid. Sa pagdating nila sa isang kubong nakatirik sa sentro ng bayan, bigla naman silang nakasilay ng anino sa loob nito na animoy nagbubuhos ng likido sa kanyang katawan. Dahil sa kanilang mga nakita, agad naman silang napadapa sa lupa upang hindi sila mahagip ng liwanag ng gasera. Matapos ang mga pangyayaring yon, maraha namang gumapang papalapit sa kubo sila Emilio upang patayin ang aswang na gumagawa ng ritual sa kanyang pagpapalit anyo. Paglapit nila rito, mabilisan namang tinakbo ni Opal ang bakuran nito at kasabay niyan ang walang preno niyang pagtadyak sa pintuan ng kubo. Dahil sa bilis ng pangyayari, kung kaya't nagawang masurpresa ni Opal ang lalaking nasa loob ng kubo na gumagawa ng ritual sa pagpapalit ng anyo. Pagsilay sa kanya nito sa loob, bigla naman siya nitong sinugod, ngunit bago pa man yun makalapit sa kinaroroonan ng kapatid ni Emilio, bigla na lamang natapyas ang binti nito. Habang sumisigaw ang lalaki, agad naman itong nilapitan ni Opal at mabilisang hinataw ng hawak-hawak niyang lagaraw na siyang naging sanhi upang mawalan yon ng malay. Kuya, ito ba yung lalaking hinahanap natin? Parang hindi. Tingnan mo, hindi siya gaanong katangkaran. Kagaya ng taong nakausap mo kanina. Wika ni Opal sa kanyang kapatid. Tama ka, Opal. Hindi yan ang taong nakausap ko kanina. Siguro kung tama ang hinala ko, kapatid niya yung hinahanap natin. Sagot naman dito ni Emilio. Nang akmang sasagot pa noon si Opal sa sinabi ng kanyang kapatid, bigla naman sila noong natigilan sa kanilang kinaroroonan nang makarinig sila ng isang napakalakas na pagkumpas ng pakpak na nasa himpapawid. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad namang lumabas sila Emilio sa kubo at doon nila nasipat ang mga taong merong daladalang mga sulo. Bagaman nagulat sila sa kanilang mga nakita, pinili nila noong pagmasdan ito ng mahinahon. Para naman kahit papaano'y hindi sila magmukhang mga mahihina sa harap ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, napansin nilang wala roon ang taong kanilang hinahanap. Halos karamihan din ng mga taong nagtipon-tipon sa harapan nila ay merong mga dugo ng aswang na siya namang labis na ikinagalit nila Emilio. Inaakala kasi nila noong alipin lang ang mga ito, subalit mga yanggaw na pala ng mga aswang. Dahil sa kanilang mga nasilayan, kung kaya't wala na silang naisip na paraan, kundi ang patahimikin ang mga nilalang. Pagbunot niya noon ang kanyang lagaraw, agad namang nagsipulasan ang mga tao sa paligid na dumako sa iba't ibang direksyon ng lugar. Bagaman kitang-kita nila ang paglayo ng mga ito, hindi sila noon nababahala sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na walang puwang para sa mga aswang na iwan ang kanilang sariling bakuran. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nakaramdam sila Emilio ng pagpagaspas ng hangin sa himpapawid, indikasyon na merong mga nilalang na dumaan. Kahit marami nang nagpaparamdam ang kanilang mga nararanasan, pinili pa rin nilang manatili sa kanilang kinatatayuan upang hintayin ang pagsibalikan ng mga aswang. Huwag niyong sabihin sa amin na hanggang paninindak lang ang kaya ninyong gawin. Bumaba kayo rito! Harapin niyo kami! Sigaw ni Emilio habang pinakikiramdaman ng buong paligid. Nang marinig naman ni Opal ang sinabi nito, agad naman yung nag-ihip ng usal pantigalpo sa kanyang kamay at mabilisang ibinato sa himpapawid. Kisap mata lang noon ang naging pagitan
nang makarinig sila ng isang napakalakas na pagkalabog di kalayuan sa kanilang kinatatayuan. Pagsilay nila doon, nasipat nila ang isang malapaniking nilalang na nakasubasob sa lupa na wala ng buhay. Sa puntong yon, agad naman nilang napagtanto na kaya ito namatay dahil sa tigalpong ibinato ni Upal. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa mga kahon ng palay nang makasilay sila doon ng mga sigbi na naglalakad. Ang iilan sa mga ito ay meron pang tangang-tangang uling na para bang hindi pa tapos yung kumain. Pagsilay ng mga nilalang sa kanilang dalawa, agad namang lumusob ang mga ito ng walang pagdadalawang isip. Pagsilay doon nila Emilio, buong lakas naman nilang hinugot ang kanilang mga lagaraw at mabilis ang sinugod ang mga nilalang. Paglapit nila rito, walang habas naman nila itong pinagtatataga. Subalit dahil sa liksi ng mga pangangatawan nito, kung kaya't nahihirapan sila Emiliong patamain ang kanilang pag-atake. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang binunot ang kanyang kampit nang makasipat siya ng isang sigbing lumundag papalapit sa kanyang kinatatayuan. Bago niya bitawan ang patalim na yon, inusalan niya muna ito ng sumpa upang mas maging malubha ang tatanggaping pinsala ng nilalang. Pagtarak ng kampit ni Emilio sa noo ng sigbin, agad naman niya itong nilapitan at mabilis ang niyong binunot. Habang nagmamasid noon si Emilio sa paligid, panay naman ang pagsapak at pagtaga ni Upal sa mga sigbi na walang sawang nagtutulungan upang siya ay pabagsakin. Maya-maya pa, doon na nga nasipat ni Emilio ang pagsibalikan ng mga magsasaka at kasabay nito ang pagtawag niya sa kanyang kapatid habang nagsasabi ng, "Nakabalik na sila, Upal. Patayin mo na ang mga yan. Papalapit na ang pinaka-inaabangan nating digmaan." Nang marinig naman ni Upal ang sinabi nito, buong lakas naman itong iwinaklit sa kanyang katawan ang mga sigbing walang habas na ibinaon ang kanilang mga pangil sa kanyang balat. Matapos itong gawin ni Upal, agad naman niya itong pinagtatataga hanggang sa dumating ang puntong wala ng kahit isang sigbin ang nagagawa pang makalaban. Nang mapagtanto ni Emilio na tapos na ang kanyang kapatid, doon na niya inumpisahan ng mabagal na paglalakad papalapit sa mga magsasaka. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang ginawa nilang paglilinis sa kanilang mga lagaraw upang masigurong nananatili pa rin ang talas ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman silang tumigil sa kanilang pag-usad nang masipat nila ang mga magsasaka na dahan-dahang lumuluhod sa gitna ng kahon ng palayan. Matapos itong gawin ng mga nilalang, doon na nga nila nasilayan ang lalaking kanilang hinahanap na siya namang labis nilang ikinatuwa ng husto. "Akala ko hindi ka na magpapakita." "May narinig kasi akong usapin sa'yo ukol sa pagiging isa mong duwag na aswang. Totoo ba yung kaibigan?" Tanong ni Emilio pagsilay niya sa lalaki. Matapos niya noong makapagsalita, pansamantala muna niyang ibinalik ang kanyang lagaraw sa sisidlan upang makapag-usap sila ng lalaki. "Sino naman ang nagsabi sa iyong duwag ako? Sa dinami-dami na ng napatay ko, duwag pa rin pala ako sa paningin ninyo." "Nakakalungkot. Mamaya ipapakita ko sa inyo na itong duwag na sinasabi nyo ang papatay sa inyo." Sagot naman ng lalaki. Nang marinig naman ito nila Emilio, ngumiti lang naman sila Upal na para bang nakakainsulto. Pagsilay ng lalaki sa kanilang ginawa, bigla naman itong umangil na para bang nagwawala. "Nakakatawang isipin na ang ginawa mo sa amin kanina, bumalik din sa'yo," wika ni Emilio habang pinagmamasdan ang nag-aangil na lalaki. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang umatungal ang lalaking yon at kasabay nito ang kanyang pag-utos sa mga magsasaka na suguri na sila Emilio.
Pagsilay naman noon ng magkapatid sa mga magsasakang walang habas na nananakbo papalapit sa kanilang kinaroroonan, buong lakas naman nilang binunot ang kanilang mga lagaraw at walang pagdadalawang isip na sinalubong ang mga ito. Pagbanggaan ng puwersa noon ng dalawang panig, kitang-kita ng lalaking yon ang labis na pinsalang natamo ng mga magsasakang aswang. Bagaman nasa kaanyuan na yon ng pagiging aswang, wala pa rin itong binatbat kay Emilio at Upal sa kahit na anong aspeto ng pakikipaglaban. Maya-maya pa, pansamantala munang naantala ang labanan ng utusan ng lalaking yon ang kanyang mga alipores na umatras pansamantala. Nang masipat naman nila Emilio ang ginawa nito, ninais nilang magpahinga habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. "Ganito na lang, Manong. Makipagduelo ka sa akin. Kapag natalo mo ako, malaya mong mapapatay ako at ang kapatid ko. Pero, kapag kami ang nanalo, hayaan mong ubusin namin kayo. Di ba, tiwala ka sa kakayahan mo? Siguro naman, ito na ang pinakaangkop na panahon para patunayan mo ang iyong sarili." Wika ni Emilio habang pinagmamasdan ang nilalang. Nang marinig naman ng mga magsasakang aswang ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatingin sa kanilang pinuno habang nananatiling walang imik. Halos ilang minuto din sila noong natigilan hanggang sa dumating ang puntong nagpasya na ang lalaki at ang mga kasama nito. Kahit kitang-kita nila Emilio ang pagdadalawang isip ng nilalang na yon na siya ay kaharapin, wala itong magagawa sa kadahilan ng karamihan sa mga magsasakang aswang pumayag sa nais mangyari ni Emilio. Maya-maya pa, dahan-dahan na nga silang nagkaharap ng lalaki upang mapag-usapan ang batas ng kanilang duelo. Napagkasunduan nila noong maaaring gumamit ng isang sandata lamang nang sa gayoy maging patas ang kanilang laban. Maaari din silang gumamit ng kanilang mga karunungan sa abot ng kanilang kakayahan. Nagpahayag din ng batas ang lalaking yon na bawal gumamit ng mutya sa kanilang duelo upang maging patas naman kahit papaano ang kanilang paglalaban. Nang marinig ni Emilio ang ipinagbawal nito, ngumiti lang naman siya habang nagsasabi ng, "Sa mutya ko takot ka, pero sa akin hindi." Matapos makapagsalita ni Emilio, agad naman niyang iniabot kay Upal ang kanyang mga kampit at iilang mga halamang gamot na nagbibigay karagdagang lakas sa kanyang katawan. Pansamantala din niya noong isinuko ang mutya ng saging na kanyang tinatangan alinsunod sa kagustuhan ng kanyang kalaban. Matapos nilang maikalas sa kanilang mga katawan ang lahat ng bawal sa duelo, agad naman nilang hinarap ang bawat isa. Kinuha nila noong tagapamagitan sa labanan si Upal nang sa gayoy maging maayos ang kanilang pagtutuos. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nag-umpisa ang duelo na kung saan walang habas namang sumugod ang lalaki sa kinaroroonan ni Emilio. Bagaman napakabilis ng paggalaw nito, nananatili lang naman siyang kalmado sa kanyang kinaroroonan upang makapag-isip ng isang napakagandang plano. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtutuos, tanging pagsalag lang naman ang nagawa ni Emilio habang nananatiling nakatayo sa kanyang kinaroroonan. Kahit anong pag-atake ding gawin noon ng nilalang, nakakapagtakang hindi siya nito nagagawang mapaatras. Maya-maya pa, bigla namang tinitigan ni Emilio ang lalaking nasa kaanyuan ng kalahating tao at baboy ramo habang nagwiwika ng, "Yan lang ba ang kaya mo? Kung ako sa'yo, itigil mo na yung ginagawa mo. Hindi ka na nakakatuwa. Sumuko ka na. Huwag mo nang hintaying patulang pa kita." Nang marinig naman ng nilalang ang sinabi nito, bigla naman yung sumugod ng buong lakas habang patuloy na nag-aangil. Pagsilay ni Emilio sa ginawa nito, bigla naman niyang inusalan ng mga pamako ang kanyang kaliwang kamay at kasabay nito ang mabilisan niyang paghataw sa nilalang ng kanyang lagaraw.
Nang akmang tatakbo pa yon papalayo sa kanyang kinaroroonan, buong lakas naman niya itong hinatak pabalik habang patuloy na nag-uusal. Pagkapit ng mga pamako sa katawan ng aswang, agad naman yung nakaramdam ng labis na pagbigat ng kanyang katawan. Sinubukan niya pa noong lumayo kay Emilio, subalit sa kasamaang palad, nagawa din siya nitong maabutan. Dahil sa mga pangyayaring yon, doon na nakaramdam ng labis na takot ang nilalang sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na isang sapak lamang ang kinakailangang bitawan ni Emilio upang siya ay tapusin. Okay, yung 29, 30, tsaka 31, magkakasunod yun bukas. Start tayo ng 5:15. At nabasa ko na yung finale. Handaan nyo na lang yung feelings nyo. Yun lang. Salamat.